Tinatanong nga kita kung tao ka ba o spirito elemento. Malalaman ko rin yan oras mo ngayon. Ayaw mo magpakilala. Aalis ka sa pag-aari ni Yeso Cristo. Kung mababaw ang pagdarasal nito sa aking Ama, wala ka pa rin karapatan o paunahan ng aking Ama na Pangulo natin lahat. Naiintindihan mo na? Kakalasin mo hindi? O, gamitin mo gabay yung isa. Kalasin mo. Kakalasin mo hindi? Bibigyan kita ng pagkakataon na kalasin mo yan. Pag hindi mo kilala siya, kaya pa rin naman kalasin yan. Kalasin mo. Kalas. Ayaw. Ayaw. Kaya mo talaga kalasin. Ayaw. Tinatanong kita, kakalasin mo hindi? O gamitin yung gawin mo. Ayaw mo pa rin talaga. Hindi na kita pagbibigyan. Hindi mo pinapansin. Magpapapansin ako sa'yo. Kakalasin mo hindi? Masakit, tay! Tanggalin mo. Masakit yan! Kalas. Masakit yan! Tanggalin mo. Masakit yan! Kalasin mo. Masakit yan! Tanggalin mo hindi. Masakit yan! O kalasin mo. Masakit yan! Kalas. Tanggalin mo siya. Gamitin mo yung kamay mo. Gamitin mo yung kamay mo. Masakit yan! Gagamitin mo yung kamay mo hindi. Tulungan mo tayo ito. Ipipitin ko yung mga daliri mo sa loob ng kalagtawan niya. Tulungan Gamitin mo mo. si nanay pa ako O nanulang. tanggal. Okay! Wait! Tanggal. Wait! Sa pangalan ni Kristo. Ah! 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 Tanggal. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ubos. Ayan na! Ayaw mo pa lang kalasin. Ayan na! Ayan na! Oh, Sobrang kalas. masakit! O ubusin mo. Ayan na! oh. Dudurugin ko ang mga buto mo sa loob ng katawan niya. Napakabait naman ako eh! Kalasin mo na. Ito na! Ubos. Oh, ito na! Lahat. Tapos. Apple, lahat. Oh. Lahat. Ay! Sakit! Tanggalin mo. Ito na! Isig ka lang! Okay, kalas. Isig ka lang! Kalas. Masakit yan eh! Kalasin mo. Ipikit mo Ito na. yung mata niya. Ipikit mo yung mata niya, durugin ko yung lalamunan mo. Bakit? Ha? Fix! Oh! Kakalasin mo hindi. Kalasin O, na. kalasin mo. Papakapait na. Kakalasin mo hindi. Oh, ito na. O, tanggalin mo. Oh. Lahat. Ayaw mo makuha sa magandang pakiusapan. Tukunin kita sa santong paspasan. Sige. Ubusin mo. Sakit! Gano'n naawa? Maawa ako sa'yo pag kinalas mo. Pag di mo kinalas, di ako maawa. Ha? Check nyo lang naman dahilan ko eh. Maawa ako sa'yo pag kinalas mo. Pag hindi mo kinalas, di ako maawa. Tanggal mo lahat. Ito na. Lahat. Wala kang ititira kahit katiting. Kaya alikabot man yan, wala kang ititira. Lahat. Opo, opo. Bilisan mo. Ito na po, masusunod. Eh, gina. Huwag ka na maingay. Opo. Tanggalin mo. Ah! Papakawalan kita ng walang aninlangan. Ah! Kalasin mo lang. Opo. Ah! Tanggalin mo na. Ah! Lahat. Ayan na. Tanggal. Ayan na. Tanggalin mo na. Ikaw ang kumalas. Ikaw ang naglagay. Bibigyan mo pa ako ng obligasyon. Kalasin mo lahat. Lahat yung umiinit doon sa tagiliran niya. Oh, ito. Kalasin mo yung mga apoy na kung ano mang apoy na nilagay mo. Lahat. Ayan na po. O, tanggal. Ayan, tanggal. Ubusin. Marami pa. Lahat. Oh. Oh. Ubos. Oh. Lahat. Oh. Sige. Oh. Ubusin mo. Oh. Oh. Ubos. Oh. Lahat. Tanggalin mo lahat. Pagod na ako. Kakalasin mo hindi. Na. Lahat. Ay, ito na. Naawa niya. Ubusin mo. Lahat. Simula ulo niya. Ito. Anong nilagay mo sa katawan niya? Madami. Ano nga yun? Hindi ko na alam. O, sige. Maraming hindi mo alam, hindi tanggalin mo. Ito na po. Bilisan mo. Oh. Lahat. Oh. Ubos.
Bilisan mo, lahat. Marami pa. Ah. Kalasin mo lahat. Okay. Lahat, kalasin mo. As. Kalas lahat. Marami pa. So, ano? Kalasin mo hindi. Kalasin mo lahat. Okay. Lahat. Ayan. Lahat. Simula ulo niya. Okay. Bilisan mo. Oh. Kalas. Tanggalin mo lahat. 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 Pati lalamunan niya. Pati sigmura niya. Pati dibdib niya. Linisin. Huwag mo na hinangat yung damit niya. Pasin mo lahat yan. Lahat. Lahat. Wala akong itatanong sa'yo. Kalasin mo lang. Ubusin mo lahat. Okay. Lahat yan. Oh. Tatanggalin mo. Lahat. Tanggalin mo lahat. Sakit. O, tanggalin mo. Oh. Ah! Sakit! Kalasin mo. Ah. Basbasan mo ang pagdalis. Na. Bilisan mo na. Na. Kailangan oras mismo hindi na iinit yung talikuran nito, ha? Okay. Hindi na ito magkakaroon ng aapoy kita sa mga tao niya. Pansin mo. Tanggalin mo lahat. Oh. Tanggalin mo. Ito na. Wala akong pakialam kung magkukulam ka, magpaparang ka, wala akong pakialam. Oh. Ang trabaho ko lang, alisin kita rito sa mga katawan. Eh, malakas ka man, sinasabi ng iba ka mo kung magagamot, wala rin ang pakialam. Ang pinakamalakas sa akin, si Kristo. Para sa iyo. Panginoon mo siya. Paspasin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Lahat. Oh. Bilisan mo. Naiinip na ako. Kailangan 15 minutes, maubos lahat. Pag hindi mo naubos yan, hindi kita bibigyan ng pagkakataon. Oh. Mamili ka. Kakalasin mo, maluwalhati kang makakalabas. Kakalasin ko. O pag hindi mo tinanggal, maluhati kitang itatakon sa impyerno. Oh. Okay, kalas lahat. Lahat. Oh. Lahat, linisin mo katawan niya. Kahit sa maselan yung bahagi, linisin mo. Tapon. Lahat. Bilis. Bilisan mo. Ayan. Ubusin mo lahat. Tanggalin mo. Ah! Bilis. Ah! Ah! Bilisan mo. Tatanggalin mo hindi. Ah! Tatanggalin mo hindi. Masakit! Oh! Hindi mo ipipikit yung mga mata nyo. Dudurugin ko pa si mata mo. Kalisin mo lahat. Tanggalin mo yung pati likuran niya. Tatanggalin mo hindi. Ay! Ito na! Tanggalin mo. Lahat. Bilisan mo na. Kalisin mo lahat. Lahat. Ay! Oo, boss. Ay! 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 Lahat. Ay! Bilisan mo. Meron pa wala na? Oh! Meron. Wala na! Sigurado. Opo. Isang dami katawan niya. Ulit tanong ko lang ito. Ulitin mo ba bukas sa loob ng espiritu niya? Hindi na po. Ha? Alis na po. Sigurado ka alis ka na? Opo, alis na ako! Ah! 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 Gising. Sabihin mo in Jesus' name. Painumin siyang tubig. Tulungan mo muna siya. Tulungan mo muna. Tayo mo muna siya. Opo. Tulungan mo. Ito. Tapos pokpok pa. Tapos na. Uwi ka na? Amen. Hawakan mo kung umiinit pa yung tagiliran mo. Kung may apoy pa. Sigurado. Walang apoy. Wala na. Sigurado. O, di palakpakan mo si Papa Jesus. May tatanong mo na ako sa'yo. May nakita ka ba madilim maliwanag? Hindi. Sa banda? Last. Ano? Last. Mainit?
Malinis. Anong last? Last. Ha? Anong last? Yung huli daw. Sige, sanda na. Pahinga mo na konti. Hawakan mo na kung mainit pa. Mainit. Wala talagang init. Walang apoy. Yung sinasabi mo parang sinusunog yung tagiliran mo. Maraming salamat sa Panginoon Kristo. Pagpahingi siya ng 1-2 minuto, tapos i-biomechanic siya. Baka may naipit pa siyang isang ugat. Sige, pahingin mo muna siya ron. Lagyan mo muna na langis bago mo siya patay. Hindi ka na maglagay. Kuya, kunti lang. Huwag ka ba ng kulaw. Lagyan mo siya ng